Ayan, so lagyan na natin ng tubig. Kunin natin yung mga himbis at saka yung lamang loob. Ayan. Mga katambak po ito. Isda sa bato. Yan, welcome back again sa aking channel. So for today's video is mag-cooking outdoor muna tayo ngayon. So yung lulutuin natin guys is tinulang katambak. Isdang katambak yan, oh. So tatlo lang po kasi nga very fresh po yan, no. So bago tayo magluto or maglinisan natin yung isda is mag-harvest muna tayo ng sili espada kasi lagyan natin to ng sili espada at saka yung sibuyas dahunan. So ipakita ko sa inyo guys na very organic po talaga yung ating lulutuin. You know, fresh katambak na isda. Ayan, so let's go. Mag-start na po tayo. Ayan guys, ito po yung mga sili at sal namin, sili espada namin, no? Yan, no? May mga bunga po talaga. Yan, so yun pa, oh. Yan. So may cutter po talaga tayo. Yan, no? So dito, meron din dito. Yan. I-cut natin. Yun, nahulog. Nahulog na noon guys. Yan, sa dalawa na po yung ating nakuha. So, dito, meron din dito. Fresh from the farm po talaga, no? Yan. Ike. So, last one. Yan. So, apat na po yung ating na-harvest, yan, no? Apat na sili espada. So yun, no, meron pang iba doon, no? Yan. So ngayon is dito tayo sa aking sibuyas dahunan. So nandito po yun. Yan, no. So yung isa is maliit pa po. So ito na yung kunin natin. Yan. Very fish. Yan, so yan, no, maliit pa, oh. Soon magtanim din ako noon ng sibuyas dahunan. So tara, let's go. So yan guys, ito na po yung ating sibuyas dahunan. Itong harvest natin na very fresh na sili espada. So meron tayo ditong sibuyas dahunan at saka kamatis. So meron ditong limon kasi yung sabaw lagyan ko po ng limon pag maluto na, pag mananghalian na kami. So ito na yung isda natin. So unahin natin is linis muna tayo ng isda. Ayan, so lagyan na natin ng tubig. Kunin natin yung mga himbis at saka yung lamang loob. Ayan. Mga katambak po ito. Isda sa bato. Diba? Alam ko na alam niyo kung ano yung klase itong isda ito. Kasi masarap po talaga ito sa tinula. You know? Very fresh. Diba? So kunin natin yung lamang loob at saka yung kanyang hasang. Yan. Oops, yung video natin is parang kumaliwa. Yan. So, kunin natin yung lamang loob niya. Yan. Tatlo lang talaga yung isda guys kasi tatlo lang kami dito. Si Nanay Gloria, si Tatay Andres, diba? Pero mamalakit po itong isda. Yan, so hugasan na natin. We need to hugas talaga guys, no? Kasi nga malangsa po yung isda. So
Isa na yun. So, pangalawa. Pangatlo natin to hugasan kasi para mas masarap. Yan. So, pangalawa. So, last one. Yan. Yan o. Wala nang langsa. So, ilagay na natin sa ating plato. Yan. So, ready na po yung ating isda. So, susunod is yung mga ingredients. Hugasan muna natin itong ating mga sariwang ingredients. Yan. Kailangan talaga guys, hugasan. Ayan, hugasan ko na. So ngayon, slice na natin guys. Unahin natin yung sibuyas. Next is yung kamatis. Lagi talaga kaming tinula. Love kasi namin yung sabaw. Yan. You know, very fresh. Kaharvest ko lang. So yung panglaswa natin is yung ating sibuyas dahonan. Yan. Yun. Yan guys, parang umuulan na. Umuulan na gyud. Tingnan nyo. Paparating yung ulan. Ayan, so ready na po yung ating mga ingredients. Saka yung isda natin. So parang kumukulo na po yung ating saingan. Ayan, so kumukulo na po yung ating saingan. Ilagay na po natin yung ating mga ingredients para sa tinulang isdang katambak. Ayan o. Ayan, wow, ang init. Bukal na bukal. So unahin natin yung kamatis. Yes, itong kamatis. Yan, ang init guys. Yan. So next is yung sili espada. Siyempre, di natin makalimutan yung sibuyas dahonan. So last one is ang sibuyas. Yan. So pag kumukulo na yan ulit guys, ilagay na po natin yung isda. So takpan natin ulit. A few moments later. Ayan guys, so kumukulo na po yung ating mga ingredients, no. So ilagay na po natin yung ating isdang katambak sa ating sabaw. Yan. Yan, no, kumukulo na po yan. Tingnan nyo.
So, ilagay na natin yung isdang katambak. Wow! Isa, dalawa. Ang tamis kaya ng sabaw nito, no? Tatlo. Wow! So, takpan natin ulit. A few moments later. Kumukulo na, oh. Wow! So, ilagay na po natin yung ating panimpla, yung asin. Para mas masarap, diba? Ayan guys, luto na po yung ating tinulang isda. Ayan, so maraming salamat po sa panood. Keep safe always po, and God bless everyone. Thank you for watching. Yan lang, oh. Diba? Ang sarap ng sabaw nito guys. Bye bye, ingat po.